Ito na sa hihit. Kami ng pagayan. Expensive face and mind. Yan na sa tripod. Aking gagawin. Galing sa depan. Ito na. Kaupod kami niya anak ko. Ito na ang kaupod ko. Binayaan na ako. Binayaan ako. May iba ako doon ho. Iba. Hindi ako. Ay, daragoon gan sa bunga kay naruwa na ha. Ay, no, nagkaroon na ho. Turulpos na. Ano ba sakay? Ambot daw. Darago man sa tambunga. Ha? Darago man sa tambunga. Diri kumabunga ano gang. Aw, ambot yung may bunga. Masyado ang masingit-singit. Bunga kang singit. Buo ka na singit. Ito mo pa singit. Yan. Doon sa Everly yun. Don't you ever communicate? Kau lemah, binasa. Lingkah harap, ay kau, aray ko aray, ya. Kasi natin alit dito.
Ay, sorry. Lugtok ba? Sorry sa lugtok. Mga kabataan ng gadyan ha. Nag-aaral. Nag-aabang sa langit. Ulat sumisilip. Magkahilay. Oh my God. Paman. Ito this vlog. Ayan. Rapa sa pasakay. O, diba? Nakadto kami sa kapasakyan. Kagayon, san panahon? Sarap na layhan? Bintingon? Ay, di ako mara. Depende sa halimbawa, ba yun? Bintingon. May sasabi na, bintingon, salapion. May ganon. Nakaan nila ko ng binti. Kapatal ko. Sabi ko, ano na mga bintingon kayo, mga bintingon, may salapion. Muna mag-aralan din sa mga binti. Ora yun, man doon, malibot. Ito kita ate sa diretso. Ato man doon. Ito kita diretso sa ano. Awato man. Dito rin sa ito naman. Parehas na sa nagya. Awaton man doon. Awaton doon na nagya. Follow. Pertussis. Setting up tonight, setting and there's so good. All that you really want. Mano no, dagan anong bunga san ano ho? San ano ni Chihilyo? San ba yun? Balathong. Ayan, matawid na kami sa Hanging Bridge. Arriving. Ayaw mo na iitan eh. Ay, didihada na ulog. Mas bali dito na lang ako. Wala man dito sindalan. Umapang ka na lang. Ay, nakamuna ka. Next.
Sarap ang inabuntulon. Oh, oh, oh. Oh, pan. Oh, la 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 la. Ako na yun ano. Ako na yun ano. Yan. Meron man sa silat. Ay, ma-out of balance ka sa di. Sige, sige, sige. Bayan mahulog, pag mahulog guys, taas mong kamot mo na sa roll sa cellphone guys. Ano. Ah, sige. Practice sa doon, taga kalian, para po. Oh my. Sulay. Sana. Sagaling. Kayain ang puso. Pa. Ano ba ini kaya malapukon ha? It's been a long while, Johnny. Maarani na sira. Sana all. Nagburong ng paray. We know that you're right for me. It maano na sura. Palayain ang puso niya. Masarap mong kunta magluto dun sila ano ha, pinakro. Dala pa pag nakatuba. Ang pangit. Magayon na ng langit. Pang Maydi ang langit, pang Maydi. Sumadi naman niya. Ha, diba? Kagayon.
the time, letting it take its time and slowly forever pagkadto sa pasakay, kali is live. Gawang kali. Mga balyuhan. Lamutak ya. Lamotak. Karabaw, labugan. Ayan, harali san, tsinelas. Laboy is life. Pasakay. Aray. Lamutak na. Lamutak na. Ay, grabe na, ano, na, eto, naging out. Aus. Ha? Oh, ang palitan na. Ito na eh. Ay, nang dati. Yada baga? Aw, mau yun? Ano yan to? Ba yun? Ba yun? Utod. Oh. Hati na kami. Guys. Ate, ako na yun na ano, pambahog kay. Bahugang ka. Ito ate, dada ko. Ano yun? Na ano? Aray! Nabulso. Nakakadak man daw yun. Ba? Aren? Oo. Aray. Bawasan mo tubo. Ay. Ayaw, doon dito ka naman.
Boom, boom. Tumba, tumba. Bye-bye. Kapaka.